Hi mga kakita! Sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Bigo Live. So kung gusto mong mag-live stream, kumita ng diamonds, makipag-chat sa viewers, o sumali sa mga PK battle, perfect na perfect ang app na ito para sa'yo. So total maraming Pinoy ang kumikita dito habang nag-e-enjoy, kaya panoorin mo to hanggang dulo. So, unang-una, ano nga ba ang Bigo Live? So, ito ay isang live streaming platform kung saan pwede kang mag-live stream ng sarili mong content, manood ng ibang streamers, kumita ng virtual gifts, at itong mga virtual gifts ay nakukonvert into real money. So, maaari ka rin sumali sa mga contest, games, at itong tinatawag nila na PK battle. So, available ito sa mga Apple user, Android, at kahit sa computer. So, marami na ring Pinoy hosts dito na kumikita monthly gamit ang mga talento, and kung mayroon kang charm, gamit na gamit yan. So, paano nga ba mag-sign up sa Bigo Live? So, i-download mo lamang ang Bigo Live sa Play Store o sa App Store. So, buksan ang app at pumili kung mag-sign up gamit ang Facebook, Google account, phone number, and then iset ang iyong username, make it catchy guys, and then gender, location, at profile photo. And then may account ka na, ngayon pwede ka nang manood ng ibang streamers o of course ang mag-live stream. So, paano mag-live stream sa Bigo Live? So, itap ang camera icon sa gitna ng bottom menu. So, piliin kung live o multi-guest room. Maglagay ng title at piliin ang category. Halimbawa, kung ito ay gaming, music, or chat. So, mayroon din tayong optional dito na pwede mong i-on ang beauty filter o sticker. And then, pag tapos ka na, itap mo lang ang go live. So, kikita nyo dito na pwede kang makapag-recharge ng mga diamond. So, dito makikita nyo kung paano mag-live stream sa Bigo Live. So, tips para mas maganda ang live guys, i-prepare ang lighting at audio mo. Maaari kang gumamit dito ng ring light at mag-interact sa viewers. Huwag mahiyang kumanta, sumayaw o magkwento. Ipakita mo ang talent mo guys dahil dyan, maiinganyo ang mga viewers mo at pwede silang magbibigay ng regalo sa inyo o tinatawag natin na gifts. And pwede mo rin silang gawing top fun. And paano ka kikita sa Bigo Live? So mayroon tayong tinatawag na virtual gifts. So habang nag-live, ang viewers ay pwede kang bigyan ng gifts gaya ng beans, diamonds, at iba pa. So, ang mga ito ay pwede mong i-convert sa real cash. So, mayroon din tayong Bigo Host Program. Pwede kang mag-apply bilang official Bigo Host, and kapag nakatanggap ka, may monthly target ka at may fixed salary depende sa performance. May agency system rin. Kung may recruiter ka, tutulungan ka nilang makapasa. So, halimbawa yan guys, nakaipon ka ng 100,000 beans. So, equivalent ito sa $200. Pwede kang kumita ng libo-libo kada buwan kung consistent ka at engaging ka. So, mayroon tayo dito makikita nyo ang live. Pipindutin nyo lang yung go live and maaari kang maglagay ng title, make it catchy. So, pwede ring audio live which is ang boses nyo lang ang maririnig. Mayroon din tayong tinatawag na game live. Mag-add ka lang ng title at pipili ka ng game dito. So, mayroon din tayong multi-guest room. So, ito ay up to 9 guests and this is very perfect for group talk, collaboration, or pwede ring tambayan. So, mayroon din tayong PK battle. So, dito, ito ay friendly competition kasabay mo ang mga other hosts. So, ang mga viewers dito ay makakapag-send ng gifts para suportahan ka. At kung sino man ang may pinakamaraming gifts, siya ang panalo. So, masaya ito lalo na kung competitive ka o kung may fandom ka. So, mayroon din tayo ditong
live chat and comments. So, real-time interaction sa mga viewers mo. So, dito, while nag-live ka, pwede kang mag-set ng beauty or makapag-adjust sa camera mo. So, sa pag-explore tab, makakahanap ka ng trending streamers katulad nito. So, sa game streaming naman, pwede kang mag-stream ng Mobile Legends, PUBG, or COD. So, mayroon din tayong audio live room. Wala itong video, boses lang, para siyang podcast. So, may tinatawag din tayo na family and level system para sa loyal followers at ranking ng streamers. So, sa event participation, may mga paligsahan para manalo ng gadgets, load, or cash. So, paalala lang para hindi maban ang account mo, huwag kang magpakita ng mga malalaswa. Huwag mag-insulto o magsalita ng hate. Iwasan ang copyright music kung wala kang license. And of course, i-follow ang community guidelines. Kapag professional at respectful ka, madali ka lang makakabuo ng mga loyal followers mo. So, makikita nyo dito, mas mabuting lagyan nyo ang inyong mga yung profile nyo ng mga pictures nyo. So, pipindutin nyo lang yung add button and para mas catchy ito and magiging interested ito. So, pwede nyo ilagay yung birthday nyo. So, once na i-visit ito, makikita ito ng mga viewers mo. And, ayan mga kakita. Yan ang full Bigo Live tutorial ngayong 2025. Kung mahilig kang mga entertain, gusto mong kumita, or gusto mong lang ng bagong hobby, at kung mayroon kang tinatagong talent, itry mo na ang app na to, Bigo Live. Kung may tanong ka, i-comment mo lang sa baba. Don't forget to like, subscribe, at i-share sa friends mo nang gusto mong mag-live stream. So thanks for watching and always remember guys, basta consistent ka, pwede kang kumita sa Bigo. Salamat sa panonood and see you in my next video. Bye!